is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness seems to hide his face, I rest on his unchanging grace. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. His oath, his covenant, his blood support me in the whelming flood. When all around my soul gives way, he that is all my hope and stay. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When he shall come with trumpet sound, oh, may I then in him be found. Trust in his righteousness alone, faultless to stand before the throne. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. On Christ I stand. Isang kasiyahan po muli namin kayo makasama sa aming prayer covenant po na ginagawa po dito sa St. Paul United Methodist Church mula Lunes hanggang Sabado tuwing alas 6 ng umaga. Again po, welcome at isa pong pagpapala na makasama namin kayo muli. Tayo po'y manalangin. Diyos namin makapangyarihan, maraming salamat Panginoon sa pagkakataong ibinigay niyo sa amin na kami ay magising sa umagang ito, makasama Panginoon sa dalanginan ng ito. At Lord, mapapurihan ka namin. Maraming salamat Panginoon sa kalakasang taglay namin at sa paggising namin sa umagang ito na may panibagong buhay na ibinigay mo sa amin na punong-puno ng pag-asa. Lord, guide us and be with us. Guide us with your Holy Spirit habang pinag-aaralan namin at binabasa namin, Panginoon, ang mga talatang at mga salitang ibibigay mo sa amin. Ang lahat ng ito'y dinadalangin namin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Muli magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ating pong leksyonaryo ngayong umaga ay matatagpuan po sa John chapter 10 verse 22 hanggang 30, but I want to read 27 to 30. Ang sabi po dito, "My sheep listens to my voice. I know them and they follow me. I give them eternal life,
and they shall never perish. No one can snatch them out of my hands. My Father, who has given them to me, is greater than all. No one can snatch them out of my Father's hand. And the Father, I and the Father are one. Ito po ang salita ng Diyos. Ang mga talatang ito ay napakaganda. Dito inihalin tulad ng ating Panginoon siya sa isang shepherd. Kung babasahin natin sa mga unang talata. At tayo ang kanyang mga pastol, tupa. Tayo mga mananampalataya, lalo na sa gitna ng magulong mundong ito, sana katulad dito na sinabi niya, ang kanyang mga tupa ay nakikinig sa kanyang mga boses at sumusunod. Nawa madinig natin ang panawagan ng Panginoon na ito, lalong-lalo na sa atin at sinasabi natin na tayo ay mga anak ng Diyos at tayo ay mananampalataya at tagasunod ng Diyos. Pero dito, inihantulad tayo ng ating Diyos, hindi lang bilang isang tupang sumusunod, kundi marami siyang mga pangako. Napakagandang pangako ang hatid ng talatang ito. Ang sabi dito, ang kanyang mga tupang nakakakilala sa kaniya ay hindi lang sumusunod o tagasunod, kundi kilala niya. Pag sinabing kilala niya, alam niya ang kahinaan natin, ang kalakasan natin. At maging sa kahinaan natin, ang pangako ng Diyos sa atin, ako ang inyong magiging kalakasan sa inyong kahinaan. Kaya dito, yung pagkakilala yun natin sa Kanya at ang Diyos sa atin ay napakalaking isang malalim na kaugnayan. Tayo ay Kanyang iingatan, sabi niya, at wala daw makakaagaw sa atin kung tayo ay nasa pangangalaga ng ating Panginoon. At ang sabi niya nga din sa bandang huli, ako at ang aking Ama ay isa. Siya ang mamagitan para sa ating ating kaayusan at mga pagpapala. Tayo ay Kanyang iingatan, bibigyan ng buhay na walang hanggan. Hindi tayo kayang agawin ni numan, lalong-lalo na ng kaaway. Sapagkat ang Diyos, si Jesus at ang Diyos ay mas makapangyarihan sa ating mga kaaway. At sa panganahon ng mga pangamba natin, ng ating mga suliranin, asahan natin ang ating katuwang, ang ating katulong, ang ating magpuprotekta sa atin ay ang ating Panginoon. Hindi niya tayo pababayaan. Sa ating kahinaan, siya ang ating magiging kalakasan. At sa ating kalungkutan, siya ang magbibigay sa atin ng kaligayahan. At kung tayo nawawalan ng pag-asa, siya rin ang magbibigay sa atin ng pag-asa. Kaya naman sabi ko na ang pangako ng Panginoon, napakaganda. Dahil sabing ganon, kilala ko ang aking mga anak. Di ba tayo pag ang mga magulang natin o kaya merong isa kang kaibigan na nakalimutan ng pangalan mo, parang ang pakiramdam mo hindi kayo ganun ka-close. Kaya sabi ko dito, darating ang panahon na kung bawian tayo ng buhay, pag-akyat natin sa langit, hindi tatanungin sa atin ng Panginoon, sino ka? Kung hindi, welcome aking anak. Thankful ako na Jesus knows my name. Di ba napakaganda? Kilala tayo ng Panginoon. Kilala niya ikaw. Kilala niya ang kahinaan mo. Alam niya ang kahinaan mo.
at doon ay palalakasin ka niya. Alam niya ang mga kasalanan mo, patatawarin ka niya, at bibigyan ka niya ng Panginoon ng kalakasan upang pagtagumpayan ang lahat ng mga pagsubok. Kaya naman, sabi ko na ang mga anak niya nakikinig, sumusunod, at higit sa lahat, na andyan ang Panginoon para sa kanyang mga anak. Hindi niya tayo pababayaan, ni hindi niya iiwanan. Walang makakaagaw sa atin, walang makakaagaw na kaaway sa atin kung tayo ay laging magtitiwala at lalapit sa ating Ama. Tayo ay kanyang iingatan at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Hindi tayo kayang agawin ni naman mula sa kanyang kamay, sapagkat ang Diyos at ang ating Panginoong Jesucristo ay mas makapangyarihan sa lahat. Kaya sa panahon ng pangamba, kahinaan o pagkaligaw ng landas, may katiyakan tayong hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Tayo'y manalangin. Diyos na may makapangyarihan sa lahat, salamat sa iyong pangako na isang buhay na maganda na nag-aabang sa mga anak mo na nagpapatuloy at buong tiwala, Panginoon, na nagtitiwala sa iyong mga pangako. Aming Diyos, turuan mo kaming laging makinig sa iyong tinig at sundin ka, lalong-lalo na sa panahon ng aming kawalanlan o sa gitna ng mga pagsubok, O Lord. Give us wisdom, O Lord. Give us strength na hindi kami panghinaan, Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok na iyon at upang kami ay magtagumpay, O Lord. Give us wisdom, O Lord, at pag-asa, O Lord, para kung anuman, Panginoon, ang bumabagabag sa aming mga puso, O Lord, ay makayanan naming tiisin dahil sa mga pangako mo na aming natatandaan, sa mga salita at pangako mo, Panginoon, na pinanghahawakan mo para sa amin, O Lord. Ikaw ang aming Diyos, ang aming Ama, Panginoon, na buong faithful sa amin, Panginoon, at aming pinanghahawakan yan, Panginoon. Nawa, Panginoon, huwag kami maligaw ng landas. Tulungan mo kami. Lord, patawarin mo kami sa aming pagkukulang at aming mga kasalanan, O Lord. Ang lahat na ito'y nilalapit namin sa iyo, Panginoon. Huwag mo kaming susukuan, O Lord. Bagamat kami nagkukulang, O Lord, lagi mo kaming gabayan, O Lord. And again, we're sorry for our transgression. In Jesus' name we pray. Amen.